Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Tiniyak ng Pangasinan Police Provincial Office ang pagkakaroon ng mahigpit na seguridad at police visibility ngayong nagsimula na ang lokal na pangangampanya. Ayon kay Provincial Director Colonel Rollifer Kapukyan, mahigpit ang kanilang pagtutok lalo na sa mga areas of concern sa probinsya upang matiyak na magiging maayos at payapa ang pangangampanya ng mga kandidato. Lahat naman ng mga campaign na sorties ng ating mga aspirants o ating mga kandidato ay lagi pong nandoon yung ating mga kapulisan para ma-maintain yung peace and order sa lugar na yan. Para may iwasan lang na hindi magkaroon ng... Kasi may mga magkatutunggalin na minsan sabay yung kanilang pangangkampanya. Nakahanda rin umano ang kapulisan sa mga nag-request at magre-request ng mga kandidato ng kanilang seguridad. Nagkaroon umano ng masusing ebalwasyon upang makonsidera ang mga security request na kanilang natatanggap. Incumbent ka man yan, independent, kung ano man, importante pag halimbawa, kandidato ka, kung kailangan mo ng security, mag-submit ka ng request sa amin, automatic po na magkakanda kami ng threat assessment. Samantala, paalala rin ng opisyal na mayroong umiiral na gun ban sa buong bansa. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.